kang daog kuno Nonong Noel di mapilis eh. Sandig sa report dyan sa si Basti. Amot na dyan isbing angay yung ibutang may kapas bala mga lagad. Nonong Noel di mapilis. Imaw sa lalangay nga magserbisyo si Bantog baruna nga ora ti pinilian. Parihas tanan, ora ka pa mulpog, ora ka pang huyap, ora ka pa napungol, bagan ti isag, para lang sa karaydan kang pumuloyo ana ang atupagan. No? Amot na dyan sa Basti, ibalik ang katawhay sa banwa kang si Basti nga ora ti isag. No? Badlay tao sa Basti kung isag nga mayor, isag pati tatay na. Parinte, salamat gid sa gintukulo mo. Sige. Sino dyan? Imor na dyan, bilhin na problema dyan. May patay dyan mo sa twangnan sa ingad to sa pay kwanto. May tramna na yun mga kabiyanan. Mga patay dyan mo dyan nga ngay tanang buligan gid minatay rin dyan na mo. Mga kabiyanan, istoryahan taman karon sa ating nga pagpalagad. Ambay kon worst gid man daw pagigugma bla Nonoy Noel de Mapiles kun bala ang relasyon mo worth nga panginmat yan kung hindi, no? Mga kabiyanan, kung bala ang tao nga gusto mo panginmat yan kang tutukan worth man bla mga pirangga katag paramati. O kung ang tao daw ginagamit ka lang daw mura bla na daw press man niya sa purchase ka yang mga generators. Kaya actually ang budget na kadyahalin sa share kang probinsya, no? Sa Semirara Coal Corporation nga nagabalor 180 million pesos. 180 million pesos. Ginpamakal ka generators nga ibaga ubo. Ragya banwara nagsalad ang mga istorya kang may eksperto kung ano ang quality. Dapat ang gobyerno once mag-purchase, it will be based sa standard and quality, di ba? Not on the quantity. Okay. Mga kabiyanan, may dyan mga pinalanggang tapramati ngayon tagtag ng mga generators sa mga barangay kapitan. May picture yellow color ka generators. 590 barangays all in all may dyan kita sa Antique. So kung tagtag mo sa barangay kapitan 590 man ray ka units, no? Ka unit kang generators. Mga kabiyanan, mahal ang bilina. Mahal. Pero mind you, ang nasambit nga generator, mga abyan, insik nga klase generator. Ot doon ko akong tudlo kung maglawid ang generator nyo sa darwak tuig. Nga sige-sige, andar na. Ang mga high quality, mga kabiyanan nga generator, amo ang Japan-made nga mga generators. Kag mas barato pa dyan kari ang bilina, high quality. Ang problema lang, kaya ang transaksyon na permis gobyerno, basta may delivery lang, kag ma-accept lang kang recipient ang unit. Udawa, ay rin na rin sa Antique, gina-practice Ngaradang gobyerno, after of the quality. Nagatapos lang obligasyon kang gobyerno, baydan ang supplier, once nga ma-deliver ang item, but we do not have the guarantee nga magalast ang ating delivery kang mapuslan gid banwa sa malawig nga panahon ang ginpanauta. Ang generators nga ginapanao sa barangay kang probinsya, insik nga generators. Kung baga banwa maning ordinaryo kumparar mo sa almond, peanut and not almond.
Mga kabiyanan, no? Rako nga mga brand kang akin may generator ko eh. Japan nga generator pirang tuig na gamit ko. Mas barato pa gani kung sakto nga binaklanay. Makabakal ka banwa na ba nga presyo generator Japan pa. Rabanwa paano magmahal insik ra mga pinangata pramati. Diyan taraman ka diyan mga istorya. Ha? Basta ma-deliver lang eh. Hura taga ran generator gin-deliver sa mga barangay ra hindi na maglawid ran. Ang guwa na, we are wasting only of 180 million pesos. Agad lang itagtag kuno abis pitan. Kag magamot nga ranta, tapos ang mga generators karan, once ma-deliver, kang mabaydan ang supplier, may kung ano nga transaction may dyan ka mo. Makabinan once nga mabugal ang supplier, ano ron na son? Ura tagambal may nirayanay, perti. Ha? Uso man dyan sa tiki, once may ma-deliver lang, ura ito obligasyon gobyerno eh. Dapat raan nga klase kapang gobyerno nga dependiran man interes kang recipient kang pumuluyo sa anuman nga purchases kina bakal ta. Ha? Mga kabiyanan, o sisaan nyo bla? Ha? Kamo, kumatawaan kamo karan nga mga barangay kapitan. Gamitan nyo big samples barangay hall nyo. Okay lang man ra kundol out kag taog ninyo. Pwede mo kambal nga ti taom laran. Ang punto nga ti, kung tawaan ka mo, sugot lak mo nga pwede lang lita almon itao, manitaong ninyo, kilang? Ha? Actually, may kumita naman eh. Ang budget na, 180 million. Bakal mo ka kraka nga generators. Ay, dawaro sa balan ng generator, minamakal nyo, nag-ubo. Yan lang raan eh kung ha? Madara di basi kong generator tama. Gaubo yan, tagkurubid daan. Tagkurubid ka dyan. Amay magari, tinyan lang raan dyan kung madara dyan kami nakaluwil eh, mga lubo na dyan garing tiyang inatughong ng yanoy. Ha? Krudo. Oh? Tiyang ang ubo tanakang generators karan nagapugak-pugak ng une. Amo na bla ora man tagahikay ka produkto ka insik, no? Nga may ang punto bla nga may dyan kita banwa comparison of purchases nga pwede mo on. Kumparar mo banwang insik aw nga produkto kag Japan diin maya daw. Kumparar mo insik kag ang produkto kayo is din maya daw. Sa ultimo lang rin banwa kung may available ang ibang bulong kapapilian mo ni tao sa vaccine banwa mapili na tao sa American made sa Japan made kumparar banwa sa insect made di ba? Pasalamat lang gani kita kay sa vaccine nga riya is ang available sa Sinovac or at choice tao kundi magpa-inject. Pero kung may pilian ng tao sa mga branded mapili sa ibang brand ka-vaccine. Why? Because danaandan biyaling kauna nga wara gawa it quality, no? Hindi mayan ang quality kang Chinese made nga mga products compare sa Japan made kang American made because they have the standard. Ha? Amura nga ang insect made nga mga produkto hindi makakompete sa international market. Ora ta with malice towards none. Ha? Ang gobyerno when it comes to purchases dapat ang quality ang mas ginapili. Ay ginabaydan taman ra sakto ni bla. Ha? Matauti mo generator si iba ganito. Oh, kung makita mo sa natagtag mo ang iba hindi mag-andar, hindi maglawid, how can you expect ang iba hindi maka-experience ka mo kaya hay the same manufacturing ginagyan na kaya process? Ha? Masin ka lagi mo eh. The same manufacturing process and procedures ginimo dyan ka. So kung may pulo dyan ka nga hindi malawid kag daw hindi magandar, the same thing will happen sa iba. My point is, Amonio,
Gusto tam lang effective and efficient delivery of public service. Why we always prefer kang klase ka public service nga pagay-pagay. Hindi pwede haw magbakal tak nami kung manaota. We are after of quantity, not on the quality. Tanong na lang ran, tao kam lang, hindi maglawid. Kanugon, kwarta ka probinsya, 180 million kung bakal nyo to bulong sa kablatian. Trakara kaluluoy mga putikos, dalam nga lansar isbi, nga lansar mayor, nga lansar vice mayor, gagto sa kapitan. Urating na tagtag bulong. Why? Tagto ko sa ospital, honest to goodness mga kabiyanan Ikaw ti mo mabakal, di ba? May bastante nga bulong sa mga hospital pharmacista, ura. Ano na lang ko at PhilHealth, ano na lang ko ng hospital, bi? Ura ka-acknowledge ka PhilHealth membership da. Kung ako, banwa bi mga lagad, bitaw ang tsansa, unahan ko banwa ang health services. Ang hospitalization ng tao. Ang bulong ng tao. Because whatever banwa, ginahimo tang mayad sa kalibutan, white pulos, kung bag down kag may problema ka sa health. Look what happened to Chris Aquino. Raka kwarta mo may gastuhon ka o garanti. Sanwanan mo gasto kay daw tamaan ka abnormal imo ginabatyag nga ang imo lawas amo mismo nagapatay kang imo nga immune system. Nga may mahimo pa ikaw ganing helpless ikaw ti ang ibajak dia santiki may mahimo para sanda mag-ayad dia para makatrabaho kamayad makapangita kamayad para makapangabuhi kamayad ay ti ko sari ko sa gobyerno now dadlaw ti mo tawag ka gobyerno bagas. Di kung mayad na banwang ikayong lawas mo, rakot na mahimok tao sa sosyudad. Amor ganip sa matantang may bulong kita, may ruming Antonios pinakalowel kita because amo dya kita ng bahal nga mabulig sa mga tauhan. Karon kung kabusag kahig mo, may riyuma kaw. Makaubra ka, wow, sang adlaw, ti sang adlaw mo karanaan, masakripisyo mga kabinan. Ang pati ito ang mga kamataan mo, hindi kakaon. Iti remedyo iniral ang pakitanaan mo, you see? Tatlo kadlaw nga ubra, hindi ka kubra, sa kasmana, bangod, kasakit tuhod mo, hindi maayan. Makaubra ka, maka-income ka sa kasmana. Sarig ka kadulaw, tao ka gobyerno, sa kapak nga riya. Sa adlaw, sa kakaranaan ng ganyan, hindi ganyan ka trespassir sa tatlo kakaranaan, nga raka pagmos balay. Mura ko ni balyo mo banwang health, mas bahal ang bintaha kung ang health i-invest mo kwarta gobyerno sa health. Mura nga kung tarakan mo ang epekto ng Romy Antonius Miracle Well, mas bahal mabulig kumpara sa ginabulig ka gobyerno. Amura mga biyanan. Dapat tutukan tagid amura gani ambalta, tutukan tang kayong lawas ta. Hindi ta pag-tolerate magbalatian kita kay kun balatian ng gani may maintenance ng gani rigyan lang manimuron ang imo banwa income ti paano ka maki-income kung balatianan ka surihi mangin saragudon ka lamang ren mga biyan murabla kung may kwarta kita invest kita sa mga bagay nga bisan hindi man banwa makita gid sa hindi durati agi politika but anong tuyo tao nga mapahamot tala permis tao mga kabyanan ay kung ko ang rang generators nyo bantay bla hindi na maglawit na nakamlawit mo nahon insik na klase generator sa mga kabyanan itao nyo sa barangay. Manaan ko rin mo ang branda mga biyanan. Try nyo lang basi ba'y maglawid ka 20 anyos?
nanugunan lang tamang biyanan kang kwarta lang ati. Ang share ka probinsya sa Semirara Coal, 180 million. Matapa sa generators. Mga pinalangga ta pramati. Ha? Ambay kung kapirara gamitan banway, da wara man gabra na outgid. Luwas lang sa emergency nga cases. Inyo ko raw sa barangay kung may mga generators kamo nga ginyo gin purchase basi malawid pa inyo generator sa itagtag ra sa uri ninyo ang yang yellow color na. Para sa tagapagpalagad alas 8:29 sa palatuntunan ang sabat sa likod komisyo. Pichones Original, good morning mga kabyanan. Imaw sa atong pagpalagad ang diyang si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor kabarwa kabarbasa padayonon ang kauswagan. Kamuman si SB member namin necessaryo may pagulikid sa mga pumuloy sa banwa kang barbasa. SB Papa Mike Felber Medina Ragian sa Tibiao. Mabinuligan kagamuman si SB member Bibo Kualin Lim. Gusto na may transparency ang panggobyerno sa banwa kang Tibiao. No, si SB Bibo Kualin Lim manog mayoran. Qualified di katama mag-mayor. Omni ragya sa kulasi nagabaligya banwa kang tanan-tanan nga mga construction materials, hardware items kompleto kag barato. Amo man ang RL Cycle Parts sa Barangay Halandoni. Kung bakal kamo spare parts kang motor nga original dyan kamo gid bakal. Kag Pretiya Cycle Parts ni Edwin Colisio kag Jerry Camay Colisio. Rake dyan mga mekaniko nga magkidaan kang guba kang inyo motor. Kag ang dyan Waysam Electronics and Service Center, abay ang repair shop. Kung gusto niya mga kabyanan, pa-repair kang mga washing machine nyo, TV, abay ang mga stereo, kung ano dyan na sounds nyo, kag iban pa nga mga appliances, sa inyo balay dyan ka mo agtugit. Julius Paint Trading, ang Julius Paint at Trading sa may Centro Sur. Kung magbakal naman kamo kang mga pinta nga mga may quality. Ang nami kay kung bakal kamo dyan kang pinta, dyan matimpla pa ni Migo Julius ang kolor nga gusto nyo. Si Nofre Roquero, ex-kapitan kang Kalyan, gusto mag-expand kang ana serbisyo sa may banwa kang Sebasti. Laganisbi mo niya. Kag basta serbisyo nga tampad, January, padpad. Serbisyo nga tampad. Kag si Bon Carlo Palacios, diyan sa Kulasi, gusto magserbisyo man sa mga pumuloyo kang Kulasi. Kag may kapas, limag kang pamatanon. Daw rake mga bataon kaya nag-ransar hisbi sa Kulasi. Kagamuman si Gwen Pinat Xavier, no? Si Gwen Pinat Xavier, mga biyan, kulasin niya, gwapa. Gusto naman ko no, nga serbisyo kang sincero sa mga pumuloyo na sa banwa kang Kulasi. Alas 8:32 sa atin nga pagpangalagad mga biyan. Magabalik itas dili gid lamang magbuhay sa dugang nga mga topiko. Sa magakanta naman ko makadaag kamo to. Ano ang kantahan nyo? Magabalik kita sa dili gid lamang magbuhay pagkalipas lamang kaang pinaka-importante banwa nga paibalo paliyaw lagi standby. Maayo nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kapareho sang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's VitaPlus
Diya sa bakal sa mga masunod na poultry supply, Diya sa Banwakang Kulasi, HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ang mga poultry supplies, Diya sa probinsya kang Antiques. Ano na ang pinakabago kag epektibo nga herbal supplement? Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sang aton lawas. Sang una, nagahubag ang akon kamot kag tuhod tungod sang mataas nga uric acid. Pero sugod sang pagtumarko sang Evergreen Herbal Capsule, nagkupos na ang hubag sang kamot kag tiil ko, kag nag-ayo na ang gouty arthritis ko. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. Life Extension Vitamin D3. Ako si Jeffrey P. Ganson, ang inyong DC Alcalde dari sa siyudad sa Iloilo, ang isa ka COVID-19 survivor. Ang sikreto kung paano nalampasan ang iningat sakit. Amo ang pagtumal sang Life Extension Vitamin D3. Safe kag matuod na epektibo tungod sa pagtumal ko sang Life Extension Vitamin D3. Nagbakod gid ang akong immune system, and now I am fully recovered kag handa na maghatag serbisyo sa atong kasimanwa. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto lang sa Fournier Street, San Jose, Antique. Hello, lalabs! Narito na sa Luzon ang kape na pinagkakagaluhan sa Visayas at Mindanao. Ibang-iba ito sa mga herbal coffee na natikman ko. Bukod sa masarap na, sobrang hinahanap-hanap pa ng katawan ko. Dahil mas lalo akong ganado sa trabaho araw-araw, lumalakas yung aking pangangatawan at pakiramdam ko sobrang healthy ko. Kaya shinare ko sa mga kapwa DJs ko para yung energy namin makapagpasaya sa mga listeners namin, bongga! Yan ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee, 14-in-1 plus 1. Available na po sa inyong mga paboritong butika. Sunrise, sasalubong sa inyong umaga, mapasigla at mapasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14-in-1 plus 1. Rise Coffee, puro-puro ang saruna. Rise Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Rice Coffee Mix Herbal Coffee, 14-in-1 plus 1. Okay, game sa tengah pagparagat banwa ang Sign Race Advertising Incorporated. Ang Sign Race Advertising Incorporated sa Sentro Poblasyon, Colas Antique. Kung gusto nyo banwa mag pa-print yan ka mga printing materials like tarpaulin, stickers, amuman mga souvenir items, panaflex, billboard, signboard, minoboard, kag iban pa nga printing materials. Ang Tony ang Sign Race Advertising Incorporated. Si Tol Binja Polinar amo ang manager. Kay maman sa pagpapalaga ng Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule napahamtang diya mga kabyanan sa sa may napahamtang diya sa butika diya mabakal. Amo diyang kapsula nga ginagamit naman nga nami inyo resistensya, naganami man ang inyo immune system. Ayang toxic lawas, nga kung hindi aramadura, gablatian ka mo, ginaridos na kung ginapanaba para magnormal. Kakang tanang kulang sa lawas like mga vitamins and minerals, ginadugangan na, parang ang inyo mga different parts kang body nyo, may gamitin man ng mga suplemento, parang hindi tana magbalatian. Gani ano'y mo nyo, Mag Evergreen Herbal Capsule.
Jayo, rake ang naprubahan nga naayad ka Roming Antonios Miracle Oil. Daw wara ren tipili man mga abyan. Bisan diin mo gamitan outside, inside sa lawas, mga kabyanan. Ang pamatuod, testingin nyo lang nga may dapat kamo sa sagwa nga makita nyo ipik na nga may makagaw sa pila, sa katel, nga banog, kung ano, may mga na nga pabuswangan na paran, nga pabuswang na pa, tanat nagsugo nga pabuswangan. Dasi kang ipik no, gamara. Di ba? Kung ano makita nyo nga ipikto na sa sagwa klawas nyo, ay makita nyo na karang agi na kag-ipikto. Amo man ra kadasig kung may sulbaran kamo sa sulod. Kita mo, gaya katralawas mo pinakadlaw nga sa kasakit busong mo, para-admit hospital daw, hindi mag-ayad. Imni karuming Antonios Miracle Oil daw pinahid na no yung dura. Karagumuwa sa hospital kag sa asma, dasig. Mga kabyan, nagarayad asma niya kaya. Ha? Mga asma? Amo diyang ura tipili. Siga katagi katsimpo, good morning sir, na urihi ko ba? Nangahoy pa kami suba, greet lang ko si Dangdang uli den, mabuel modyol sa kamansihan. Sa kamansihan. O, sige. Mga kabyanan, buel kamugit ka Roming Antonios Miracle Oil. Andyang Miracle Oil, mga kabyanan. Maabot tayong kadyang libre na dyan sa kulasi. Mananyo rin na kanong tabo. Mga kabyanan, libre ti mabakaltin nyo. Makan ti mo banwa. Kung may 5 lakmog na batyag slawas may Roming Antonios Miracle Oil kamo. Sarangan naradanganan ayad mga pinangga ta pramati. Tapos may pilas ka, may katel ka, may kahabok dya ho. Ganget-nget unto mo. Tapos, gaubo ka ho. Saan ka dapat latanan? Tingalati mo nga, saan ka Roming Antonios Miracle Oil dyan. Lain dapat nga bulong gamitan mo dyan. Dat nga daw pwede ma-apply sa tanan. Amo na mabayanan ang perfect nga pag-imo. Parya. Manaan nyo man sa agi. Pernakit kalawas nyo, buult na ramanwa. Dahil lang, within this week, ijanta sa barangay San Vicente sa Sabado, managtag, karumihan to yung Miracle Oil, kag antes, karo ka Biyernes, haligyan ta sa may barangay, ginapalista ko pang sa binibista ha, kinanglan may listahan gid, no? Diyan kita sa barangay Karitaan, no? Mga Wibis, Biyernes, kung Karitaan, pati to sa sityo, sidlan na to mga bayanan, no? Sa baryo, kag sa sityo, no? Sa barangay Karitaan, within this week, pero sa Sabado, diyan sa barangay, tapos program sa Sabado, sa barangay San Vicente. Mga pinalangga ng mga tag-paramati, na? Oras sa tagapagpagalagad, alas 8:42, sa palatuntunan ang sabat sa likod kami isyo kag ang mga balita. Karoon sa sulod kisang sa sulod kisang 5 minutos, may 3 tanga may guro pa namin nami kanta dyan lamang. Andyang madaag kamo ka 100 pesos, no? Kantahan nyo lang ang bom tarat-tarat. Galing ti imbis chorus yung bom tarat-tarat kantahan nyo. Ngaran kot na anwa ang imuon yung lyrics, ha? Tapos may magkanta ka mga bom tarat-tarat, bom tarat-tarat, tararat-tararat, bom bom bom, bom tarat-tarat, bom tarat-tarat, tararat-tararat, bom bom bom. Bagkanta mo karan, no? Ang imuon nyo, amot na dyan, chorus ra kang bom tarat-tarat, imuon nyo chorus, ngaran ko kang bom tarat-tarat, nga kanta. Roming, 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 Antonio, Antonio, ming, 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 roming, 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 Antonio, Antonio, ming, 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 amigo mo, amigo ko, roming Antonio. Panami nami mapakanta ko 3 ko sino, nami magkanta sa 3, ha? Madaag 100 pesos. Dali lang mabalita ko na niya. Tawag ka mo karon dyan, numero ko, listahan nyo na nyo.
0966, bawa mauntat kaya ko ng Facebook live ko mo. 0966, ang cellphone ko sa rawrak madara. 0966 792 5769. Umanan ko ha. 0966 792 5769. Bawa nagpa-Balderrama ko kaligad at Los Bado. Mga bata to kang pati nanay. Kita dako kantas na ba? Helas mimong. Helas ano dya? Kantahan. Makan timo kantal timo nga. Roming. Antonio. Ming. Roming. Antonio. Ming. Amigo ko. Roming Antonio. Umanan ko dyan, numero ko, ilista nyo na dyan, no? Ay, magkuhan ko ng tawag, wala pa, hindi na, hindi na dayal. Ang may katanawag dyan. Dyan, numero ko, 0966, tawagan talaga dyan, 096792-5769. Sa Facebook viewers ko, stop ko, anay dyan, ha? Ang Facebook viewers ko, dahil na bla. Ha, dahil lang, sa Facebook viewers ko, stop ko, anay, mabalita, pakuti, may mga pakantaan ko ni Sandag nyo. Sige. Dali lang. Karoon lang.